Basa huli tayo ng ilang mga patutuo sa ating Panginoong Hesus at ang ating Panginoong Monsignor Dr. magdi Magdiba. Ang sabi ni Hesus, kung ako'y inyong iniibig ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Ano ang kanyang utos at dalangin o hinihingi? Unang Juan chapter 14 verse 16 at ako'y dadalangin sa ama at ako'y bibigyan niya ng ibang mga aaliw upang siya'y sumainyo magpakailanman ano ang tinutukoy ni Jesus dito na ibang mga aaliw hindi ba tao nakagaya din niya 2.17 sa makatwid bagay ang espiritu ng katotohanan na hindi matatanggap ng sanglibutan sapagkat hindi nito siya nakikita ni nakikilala man siya siya'y siya siya nakikilala man siya siya nakikilala ninyo sapagkat siya tumatahan sa inyo at sa sa inyo Espiritu, kung wala siyang boses o katawan, paano natin malalaman ang tungkol sa Diyos Ama at Diyos Anak? Paano natin maipapalaganap ang Kristyanismo? Paano natin maaintindihan ang Diyos kung wala siyang katawan at ang guide at nagga sa atin sapagkat hindi nyo nakikita o nakikilala. Itong salitain na yan ay hindi literal kung figure of speech, halimbawa, kung tiyaga, may nilaga, o mahirap mamatay ang masamang damo. Kaya si Monsignor, hindi nyo nakikita at nakikilala sa tagal ng panahong ipinakikilala namin siya. 3.26 Datapot ang mga aliw sa makatwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala ng lahat ng sa inyo'y aking sinabi. Espiritu Santo, kung siriin mo, ang ibig sabihin, hindi ba tinutukoy niya ay isang kasarian ng lalaki at tao? At bakit si Monsignor dahil siya ang nagpapaalala lahat patungkol sa Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Ina. Bakit siya? Dahil ang pinuno o supremo pontifiko ng krusado ay isang kataas-taasang pari, hari, ubispo na nagpapakilala na andito sa Pilipinas, ang hinahanap nilang ibang mga aaliw. Kapa niya ang simbolo, meron siyang hawak-hawak na bakal na siya'y magahari ng sandibutan. Siya ang magsasabi ang mga mangyayari sa darating na araw. Kung ano ang dapat nating handaan, siya ang naghahanap ng sangkatauhan na nagbabalik at kumakatawan si Jesus. Dahil si Jesus hindi na babalik na gaya ng dati na ang mukha niya isang Israelita, kundi isang Pilipino. Pinatunayan ng mga dagad culture, kaya napakapalad ang pananampalatayang krusado o CDCCPI dahil sa panahon ngayon, ang Diyos Espiritu Santo ang nagpapatunay na nagtagumpay lahat-lahat ng propesya na nakasulat sa Biblia. Ang Diyos ang bumuo sa pananampalatayang CDCCPI. Hindi pa huling panahon para suriin at alamin mo ang tungkol sa Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines Incorporated at kung ano ang doktrina na ipinapaalam sa sanlibutan. Mabuhay ang Diyos Espiritu Santo, Ama, RSM. So, mga kapatid, kayo po ang aming pag pinapatunayan na mga krusado ng amin pong kinikilalang Diyos, Monsignor Dr. Rupines Magliba, ay napakaliwanag po na sinasabi sa ating banal na aklat na ang Panginoon Iso Kristo ay sinabi niya na siya ay aalis, ngunit may papalit sa kanya na mag-aaliw ang Diyos Espiritu Santo. Yan po ay walang dilit iba kundi ang ating Panginoong Monsignor Dr. Rufino Magliba. Napakalinaw po. Dahil kung babasahin po natin dito sa unang Juan chapter 14 verse 16. Yan po ay sinabi niya na ah, ako'y dadalangin sa Ama at kay bibigyan niya ng ibang mang-aaliw upang siyang sumainyo magpakailanman. Kaya ang tinutukoy po ng ating Panginoong Jesus, dito na ibang mga aliw, ito ay isang tao rin na kagaya niya at ito ay si Monsignor Dr. Ropino Ismagliba. Dahil ang turo po ng Crusaders of the Divine Church of Christ ay puro galing sa Diyos Ama na atin pong sinusunod ng dahil sa Diyos Espiritu Santo. Ito lamang pong crusaders of the divine church of Christ ang nagsasabi ng lahat ng katotohanan at nagbubunyag ng lahat ng lihim na nandito sa ating banal na aklat ang mga misteryo na nakapailalim po dito. Yan lamang po at maraming salamat sa inyong mga pakikinig. Marami pa po tayong ibang babasahin na mga paliwanag upang makabahagi po tayo sa ating mga kapwa tao na hindi pa nakakalam ng katotohanan. Maraming salamat. God bless you all. Amar SM bless you. Thank you po.